Hi! Good afternoon! Ang gagawin namin ngayon ni Gio at ng kanyang papa ay kakain ng durian. Okay? Sige na, papa. Start mo lang hiwain. Sakit sa kamay? Excited ka na ba? Excited ka na ba, Gio? Oh my. Aray ko. Oh, dan lang kasi first time namin kumain ng durian. Actually, ako lang ang may first time. Tignan mo. The durian. Shit. Oh my God. It's the durian. Kunin mo nga yung isang Oh. bilis ko. Para standing nito. Wow. Oh my God. Let me see. Ano ko? Sugatan ka. Ah. Ang sarap. Mm. So, first time kong kumain ng durian. And, ang alam ko lang, ang sa tingin ko lang lasa niya ay langka na may amoy. Sarap. Yung langka, always namin laglag. kinakain sa probinsya namin. Yung Isabela. So, ngayon, first time ko tong durian. Fresh from Davao. Maamoy nga. Be, kuha nga ng standy dito. Na. Okay lang naman kay Gio yung amoy, no? Huwag mong pakainin. Hindi ah. Pasensya na, maliwanag. Nasa ito na. Let's eat. Parang, ganito ba? Malambot talaga siya. Parang panis. Hap. Apa? Ganyan talaga. Sure ka? Oo. Ang sarap. Sobrang tamis. Oh my God. Mm. So, ayun na nga. Hindi kinaya ng power. Tuwat ako. Masarap. Masarap siya kaso lang. Para siyang Over na siya. overripe. Hindi. Ganyan talaga yan. Tiyas na yan siya. Para siyang overripe na walang ka.